ng sounds effect. Napakadali lang. Tinuturo ko sa inyo. Napakadali. Pupunta lang kayo agad sa YouTube. And then, pagkatapos, itatype mo lang yung sounds. Ayan po, sounds effect. Pagkatapos, marami po kayong makikita sa baba. Ayan po, kung saan kayo makapiling maganda, kayo na pong bahala mamimili. Ayan, madami po. Kung makapili na po kayo, ang gagawin nyo po, pindutin nyo lang po siya. Ayan po, napindot na siya. Tapos share lang nyo. Nakikita nyo naman po ang copy link. Ayan po. Tapos exit na lang po kayo dito. Pupunta tayo sa Google Chrome. Ayan po. Pagkatapos po, ang itatype natin para makapag-download tayo ay MP3. Okay? MP3. Ayun po. MP3 juice. Parang juice talaga yun Inom lang tayo. Pagkatapos, ipindutin lang natin yan. Ayan po. Nakikita naman din pinakaunahan. Ayan, pipindutin lang din natin. Ayan na po siya. Tapos, i-copy natin dito. Press mo lang na matagal, lalabas na yung face. Ayan po. Pagkatapos ay search. Ayan, download. Ayan na po siya. Ayan po yung dinownload natin kanina. Spam. Ayun, tawag no. Spam bombs. Tapos, i-exit na tayo. Ayan po, exit na tayo Saan siya nakikita? Ito po. Downloads. Ayan, dito siya. Ito yung ayan. Alam nyo na. Joke lang. Pagkatapos, kasi karamihan kasi hindi pa alam. May bago kasi yung power. Oh no! Mas maganda kasi itong isa ito. Yung may kulay hilo. Ayan. Diyan kayo si karamihan i-edit yung iba. Ayan, yung na-download natin. Ayun. Ayan. Tapos, ipindutin mo lang yung ayan siya. Plus. Ayan na siya. Napupunta siya dyan. Sa edit. Nag-i-edit. Halimbawa, may video kayo. Ayan po. Punta kayo sa video. Ayan po. Tapos yung plus, ipindutin mo lang yan. Ayun. Tapos, i-play mo na siya. Pindutin mo sa taas. Ayun. Pumutok na. Always say. Tapos, pag nag-i-edit kayo ng ganitong editor, alam nyo naman yun ito, meron naman tayo sa baba. Kung paano. Ayan po. Sa taas yung dito sa taas. Kasi pag nag-pindot tayo sa taas, ito yung lumalabas. Ito. Ayan po. Ayan. Pag pumindot naman tayo sa baba, ito, video din. Ayan. Sa baba rin siya, didiretso. Ayan. Ganito ang tunog. Tignan mo see? Kung gusto nyo pang dagdagan ng music, kung saan banda, kayo na lang bahala kung saan banda. Ganito. Halimbawa, nagustuhan yung mga effect na yun. Ayan. I-play mo lang. Ayan. Ayan. Up and down yung isa. Sundan nyo lang yan. Tapos, ito nakita nyo to. Ito. Itong may dugtong putol. Ayan. Pipindutin mo lang yan. Mamimili ka rin dito ng mga hitsurang iba-iba. Yung gusto mo. Ayan. Pwede rin yan. Play.
Oh, diba? Oh, yan. Ayan. Kayo na bahala. So, natapos na tayo. Maraming salamat. Thank you very much. Bye-bye.